asawa mo'y napakahalaga. Parang nagdadala ng kalungkutan kong tila parang sawa. Nanunuklaw sa dilim. Ngunit kapag ika'y kasama, tila walang nililihim. Hindi maikukumpara ang ligaya kapag ika'y nasa tabi. Kahit walang lumalabas sa ating mga bibig, basta ika'y nariyan, buo na ang aking gabi. Hapon, mga binibini. Uy, Hernan. Si Josephine nga pala kaibigan ko. Josephine si Hernan. Binibini. Sa gitna ng nagbabadyang digmaan, tahimik at payapa ang aking buhay kasama si Inang. Pagising sa umaga, init agad ng kape ang aking hinap. Tinutulungan ko ang aking inang sa paglilinis ng aming bakuran. At sa tuwing ako'y walang ginagawa, nagmamasid-masid lamang ako sa aming hardin. Hindi lingid sa aking isipan, bigla itong magbabago. Aking anak, Esme! Maaari mo ba ako maikuha ng tanong sa ating bakuran? Kulang kasi yung ricados na nakuha ko, anak eh. Opo, inang. Sandali lang po. Tirik ang araw noon, tila para kang diwata sa suot mong puting kamiseta, at ako'y napatulala. Habang tayo'y sabay na naliligo sa sapa, tila walang humpay na aho ng kasiyahan ng ating nadarama.
Sa tuwing hawak mo ang iyong gitara, wala nang ibang nasa isip kung hindi pakinggan ang iyong nadarama. Kaya sa bawat pagkalabit ng iyong daliri, nandito akong umaasang mapansin ang aking paghanga. Simpleng paglalaba, iyong nabibigyan ng saya. Tila parang isang mancha sa kamiseta na agad natatanggal dahil ikay nariyan. Sabi sa'yo, mabilis naman ako natuto eh. Mga Bini-Bini, maaari ba ako makisali sa inyo? Walang problema. Maaari. Ito bango naman ang inyong mga nilaban. Tila ba mas mabango pa yan kaysa isang bagong bukang bulaklak. Marami akong rason kung bakit hindi ko gusto ang magbayo ng palay. Kasama ko. Tila may natitirang isang rason para magustuhan ko ito. Ganito lamang ang tamang pagbabayro. Dapat matuto ka ng bagay na ito. Para sa susunod, alam mo na kung paano hubaran ng palay at matikman ang tunay na sarap nito. Maaari ko bang subukan? Oo naman. Ganito ba? Hindi ganyan. Ganito. Ganito? Ganito ba ang tamang paghubad ng mga palay? Yan. Ganyan. Magkasama tayong bumubuo ng masasayang alaala, mapaaraw man o gabi. Wala tayong pakialam. Hindi ko malilimutan ang gabi ng pagbugso ng damdamin. Muntik na. Muntik na. Muntik na. Ah, naku. Gabi na nga pala. Baka hinahanap ka na sa inyo. Mabuti pa siguro. Mauna ka na muna. Ah, oo. Sige, baka hinahanap na nga ako. Walang problema. Bukas na lang ulit. Magkita tayo sa sapa. Tapos mamingwit tayo ng isla. Gusto ko yan. Sige, bukas na lang. Mauna na ako. Sige, alam. Esmena? Inang. Ikaw ba ay may sakit? Wala ho. Meron. Meron kang sakit. Kailangan mo magpatingin sa albularyo. Nagkakasakit ka na, anak. Wala naman po ako nararamdaman. Meron. Halika't papatingin kita kay Taemo. Sige po. Ako. Ayon sa aking nakikita, isang engkanto ang nakatipo sa inyong anak. Eh, engkanto ho? Diwata. Diwata ang aking nakikita. Kailangan mong iwasan ito, iya. Habang ika'y nakikipagkita,
ay patuloy na may isasama kanya sa kanilang mundo. Esme, anak. Sundin mo ang lahat ng sinasabi ni Kaemo. Alam kong yun ay para sa ikabubuti mo. Huwag matigas ang ulo. Ayokong ipagkanuro tayo. Kapag nalaman nila ito. Anak. Subalit, kahit kailan, ay hindi ko sinuway ang aking ina. Tatapwat, aking ginawa ang kanyang kagustuhan. Esme! Masakit para sa akin. Ang hindi ko pag-inik sa bawat oras na ika'y aking nasisilayan. Ano kasi, hindi mabuting pakiramdam ko. Bakit? Ano nga sa yun? Hindi mabuti. Hindi ako maaaring lumabas ngayon. Ganun ba? Oo. Sige, sa susunod na lang. Oo, sa susunod na lang. Sige. Tapos kumata tayo. Pero yun ang sakit na gustong gumaling sa akin ng aking ina. Saan ka, Josephine? Saan ka nagpunta? Josephine? Josephine? Tao po? Josephine? Si Isme to. Josephine? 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 Kapay, kapay! Kapang nito ah! Sino pa? Sino pa?
Eh pa. Isa pa. Talagang dadagdag ako ito sa akin. Konting-konti lang. Okay pa ulit. Bye. Bye. Gerira he, nanda to itta. Dame na! Isso ni sono otto gokurus! Gerira! I'm not gerila! Saan ka? Tila pa ulit-ulit na mga salitang lumalabas sa aking bibig. Ako'y nangungulila. Mula sa mga alaala nating patuloy kong nababalikan. Mula sa iyong mga hagikit na parang musika na kaysarap sa bayan. Mula sa mukha mong parabang isang pinta. Kahit kailanman ay hindi ko pagsasawa ang tingnan. Nasaan ka? Siguro nga, isa kang diwata. Pero sana, kahit sa panaginip ko man lang, dumalaw ka.